Okay, magandang araw po sa ating lahat mga kapatid, mga kapamilya, mga kapuso at mga kabarkada at higit sa lahat ay mga kamusika. Ayan po, so muli po, welcome po sa ating vlog at nandito po muli tayo sa ating church. Ayan, kanina po nagkakatapos lang natin mag-rehearsal para po sa kantang Alive. And i-share ko lang po sa inyo yung setup natin dito patungkol sa ating tawag ito, MIDI keyboard. Yan, nakalimutan ko. Okay. So, MIDI keyboard po, ito po ay isang piano na keyboard, isang klase ng keyboard na sinasak sa computer. So, without ng computer, wala siyang tunog. Ano lang talaga siya, as in, yun lang. Kung ano lang narinig mo dito, yun na yun. Walang tunog na sarili to. So, kailangan mo ng computer para malagyan mo siya ng tunog papunta sa inyong live. Okay. Or sa inyong mixer, ganyan. So ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung setup natin para sa ating Alive na kanta ng Hillsong. At ito po ay ginamitan natin ng MIDI keyboard para mas maganda yung tunog niya. Okay. So dito po ay yan, meron na tayong mga nakadistinguish. Meron na tayong drums, vocal, acoustic, and then yung ating cues. Okay. Yung intro verse, sabi niya. Okay. Sinasundan ko kasi yan para may malatandaan tayo. Mas madaling makapag-rehearsal. And then ito po, nilagyan natin siya ng tatlong klase ng keys or effects, mga MIDI effects, okay? So meron tayong sweeper, saw, wash, bass, at saka chiffy sinus, parang sipon. Okay, parang sa sipon. So ito po yung mga tunog nila. So naka-arm yung mga yan, pag naka-red sila, ibig sabihin naka-arm sila, ready for recording sila. Okay, and then bali, nakamapa po yung ating MIDI keyboard dito sa ating computer, sa ating software. Okay, so nakamapa siya. Ibig sabihin kung ano yung pinipindot ko dito, ano siya dito, nakikisama tuloy. Connected siya sa mga ginagawa ko dito. Okay, so for example, yung mga plus minus, yung play, stop, and record, nandito yon. Okay, so play, stop, and record. Ano yan? Kagana yan. Okay, papakita yan mamaya sa inyo. So pero dito muna tayo sa tatlong MIDI effects na ginamit natin para sa kantang ito. So una po, itong sweeper soft. Okay, so siya yung naka-arm ngayon, siya yung number 1. So ito yung tunog niya. Okay, so hindi natin. Siyang klase ng pads lang. Okay, pads lang siya para may additional na tunog sa background. Ngayon, i-arm naman natin yung number 2. Yung number 2 natin, i-arm natin siya naman si wash bass. Okay. So, ito yung ginamit ko para i-arm siya. Ay, ito pala, nasa baba, yung arrow down. So, pipindot ko yung arrow down, magla-light yung number 2. Ayan, ito yun ba? Ayan, nagla-light siya. Ibig sabihin, naka-on siya. Pag namatay yung yellow lights, naka-off siya. Yellow, orange, ganyan. So, so ito naman yung tunog ng wash bass. Okay, yung wash bass, ito naman siya. So pero actually mas prefer ko siyang gamitin dito sa higher notes. Okay, tapos dahil may kasama siyang sweeper saw or yung pad, so may kumakapal pa na another effect. Hindi lang yan. Okay. And then yung pangatlo nating effect ay yung chiffy sinus. Ito naman siya. Naka-arm siya dito sa arrow right. So patayin ko muna yung number 2 na effect. Then on natin yung number 3. Yan. Yan, nakita nyo naman. Nag-on siya. Okay. Then ito naman yung effects ng chiffy sinus. Tanggalin ko muna yung tanggalin muna natin yung number 1. Hindi ko siya naka-arm, hindi siya naka-map. So, si chiffy sinus muna, ito na yung YouTube niya. Yan, sana rinig siya, naka-on kasi AC. Okay, so kung pagsasabay-sabay natin to, I mean kung tutunog silang lahat, i-arm natin silang lahat. Ito po yung magiging tunog nila. Okay, so
Okay, so dito naman sa base. Yan, kung makikita nyo yung mga green yon na faders, so may umaangat sila, ibig sabihin may nare-receive na silang tunog sa ating MIDI keyboard. Okay, hindi lang yun ang purpose ng MIDI, hindi lang siya yung parang mga disco stuff or mga solid na synthesizer na tunog yung tawag. Okay, hindi lang siya for synthesizer na tunog, pero pwede mo rin siyang lagyan ng regular piano na tunog, pwede mo rin siyang lagyan ng strings, pwede, lahat ng effects na nasa iyong application pwede mong mapatunog gamit nitong MIDI keyboard. So napaka useful siya, maliit lang to, 49 keys lang ito. Hindi ko wala ako yung pinaka lower bass niya pa, which is I prefer para sa mga piano. However, nagagamit naman natin siya especially sa mga recordings at saka sa, hindi ko pa siya nagagamit sa live worship, pero sa mga modern churches ngayon, ito ang madalas na ginagamit nila. Pero expensive siya kasi para mas mapatunog mo siya ng mas malinis, kailangan mo ng computer. At ito po ay connected via USB po. USB po ang ginagamit natin dito. So, ayan yung kanyang USB port. Yan, USB, sustain pedal, at saka yung kanyang power button. And then, yung USB na yan ay connected po dito sa ating laptop o sa ating computer. Ito kasi sa Focusrite na tayo papunta sa ating mixer. So, actually mas prefer ng mga professionals na pag gumamit ka nito, kailangan mo ng ganyan Focusrite para mapalabas ng mas malinis sa iyong mixer. Okay? Kasi pag walang interface, audio interface, tas direct lang dito sa computer na na plug niya yung earphone dito, ay medyo mainit yung tunog, medyo malakas ganun. So at least dito i-filter na ng ating audio interface, magiging analog na siya, digital na siya, magiging digital audio na siya kaysa dun sa ating laptop earphone na analog pa rin yung tunog niya. Okay, so yun lang, at sana ay panoorin nyo yung sample na gawa natin, cover natin, para naman magkaroon kayo ng idea. So may trigger button, merong faders or volume, may mga modulations, keyboard, and then especially yung computer para sa effects ng ating MIDI keyboard. So please enjoy. I was lost with a broken heart. You pick me up when I'm set apart. From the ash I am born again, forever safe in the Savior's hands. You are more than my words could say. I follow you, Lord, for all my days. I fix my eyes following the ways, forever safe in an ending grace. 'Cause you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, never ending. Oh, oh, oh. You are life in us, nothing can take your place. You are all we need. Your love has set us free. Whoa. Whoa.
breaking chains that were holding me. You set your son down to set me free. Everything of this world will fade. I'm pressing down till I see your face. I will live that your will be done. I won't stop till your kingdom come. 'Cause you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, your love, your love, never ending. Whoa, oh, oh. You are life in us. Nothing can take your place. You are all we need. Your love has set us free. You are life in us. Nothing can take your place. You are all we need. Your love has set us free. Whoa. Cause you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, your love, your love, never ending. Whoa, oh, oh. Cause you are my freedom. We lift you higher.